Maya.
kuya.
Muna tayo. Ini pa rin.
Kaya, papandin mo lang. Tapos,
ba? Muno?
Bakit mo lang? Kasi, dito, hindi ko lang.
Oo. Kaya na
Wala. Nabalik. Segnato con mate.
Dito kayo. Ako na yun. Nandiyan ako rin. Tao.
Jakarta Palau.
Magaling na talaga.
sabi ko,
Nagandaan yung sila ako.
Say mo, ano? Ako lang may po.
Kailangan.
Wala man.
Damit ko lang nanay. Ayo. Ay.
Dapat
Sino like? Dati lang.
sa burak na tanda.
Ang sinuno. Dito? Dahil ako ba siya?
kanin doon. Binakan mo. Ito ne.
Hindi ako na buhay. Wala, that's hindi ko pero mo magkasog mga di ulo na bakasay na ako ang tao Arang sigari box mo.
Kung tutuloy sa lakan. Pag sila sa mga maganda.
Agad, ayaw.
Ano? May mga nagalit. Hoy!
Pabilis itong na
Ano yung pati? Kamate. Eh,
Siguro ba i-assess namin
Ay, play na siguro sila 20 may mga Doang tapos
Oh! Tayo!
May graham na po. Bakal po. Wala na po.
Kasi, ibigin may import sa amin.
Kaya,
Siyempre, magayo sili. Ano mo?
libo.
Hoy, Ben! Teka! Hey! Where? Ha?
Kira-kira,
Kaya, sino na? Sabay na. Muna. Malos ako pastel. Ano ka man na?
Ha?
Ayoko.
Yung tuloy sa tinap.
Ako, yun na ba?
no. Ay. Wala ko. Nandiyan ka pa. Ano ba yun?
Nanay? Anak mo ako ah.
Kaya, ano yung mood mo?
Yeah.